Hala ka. Hala, sana all relax. Waffle, it's school day. Absent ka today? Hala. Hala, oy. Ganyan ka talaga matulog, be? Uy! Klase mo na, oy! Klase mo na ba? Tamad-tamad naman ang aso na to. Hala ka. Ganyan talaga. Tingnan nyo guys, ilan niya to, yung maliit pa si Waffle, nag-bite-bite siya dyan, kaya inayos ko. Mali ko lang, wala kasi ibang color. So, bago pa kasi to guys, diba, look, fresh. O, itong salon, yun, iwan ko, bakit, dyan talaga yung favorite spot niya ng logo. Wala siya pakialam. Oh. Wala siya pakialam guys. So, gusto niya dyan kasi may aircon. Ah, nakaharap yung aircon, guys. Uy! Waffle! Bakit i-close mo yun? Makita yung ano. Makita! Ay, ika. Ayaw mama school today, lab. Makita. Ayaw mo ma-school today, lab. Ha? So, mag-sleep lang ikaw. So, tamad-tamad ang peg. Si mami nga, ang ingay ni mami nga. Ah, sige, sleep na ba? Sleep nga ang libing ni mami. Sleep nga ang libing ni mami. Sleep, maligo. Maligo ka today, lab. Maligo, ikaw na. Angkol! Gising ka na, oy! Hoy, school ka na, oy! Hala ka! Hala, sana all. Sana all. Hala ka din ha. Hoy, school ka na, oy! Hoy, wake up! Hoy, wake up na, oy! Sana all.